What's up sa inyo mga kakulokoy? Alam ko kaya nandito ka sa video ito dahil gusto mo yung title ng ating video. So ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano ba mag-download ng sound effects na free at kung saan ba ito dina-download. So yun, ituturo ko sa inyo yun, step by step yun kung saan ba tayo magda-download, kung ano ba yung ating gagamiting apps. So, yun, samahan niyo muna ako. At salamat na din muna sa pagbisita sa akin. Malamang may matutunan ka dito sa video ito. At, syempre, huwag mo na din kalimutan i-subscribe ang aking channel at i-like mo na din. At pindutin mo na din yung notification bell para maging updated ka sa aking mga bagong ilalabas na tutorial. So, paano? Simulan na natin. Kung makikita natin mga kulokay, nandito na tayo sa ating home screen. So ngayon, paano ba natin siya i-download? Ngayon, pupunta tayo dito sa my Chrome. Napapansin nyo, nandito na tayo sa ating Google. So dito, isa-search natin yung MP3 Juice. MP3 Juice. So i-click natin yan. Kung makikita nyo, nandito na tayo. So MP3 Juice. So dito tayo ngayon magda-download ng ating gustong mga sound effect. So ngayon, paano ba natin i-download at saan ba natin yun kukunin yung mga gusto nating sound effect? So ngayon, pupunta muna tayo dito sa ating YouTube. Punta muna tayo dito sa may YouTube. Yan, kung makikita, nasa YouTube na tayo, So dito, isa-search natin yung mga gusto nating sound effect. So sound effect. Sound effect. So click natin to. Masyadong pangit. Click natin ito. Pili lang tayo. Sige, piliin na natin kung ano man dito. Masyado tayo nagtatagal. So yan, kung makikita ninyo dito, kung gusto niyo, kung napili na ninyo yung gusto ninyong sound effect, pupunta tayo dito ngayon sa my share. So makikita natin yung copy link. Ayan. So ngayon, pag na-copy link na ninyo, babalik tayo dito sa my MP3 Juice dito sa my Chrome. So diinan lang natin para lumabas yung paste. So i-copy paste natin yan. So pindutin natin to. Click natin yan. So pagka-click natin, makikita nyo naman download. I-download natin siya. Ayan, wait lang natin. I-download na siya. Okay, wait lang natin. Yun mga kakulokoy, nag-download na siya. So ngayon, pupunta na tayo sa ating gallery. Titingnan natin siya doon sa may music natin kung nandoon na ba siya talaga. So punta na tayo doon. Yan, balik na ulit tayo sa ating home screen. So ngayon, paano ba natin, saan ba natin makikita yung ating dinownload na sound effect? So ngayon, pupunta tayo dito sa my music. Check natin kung talagang nandito na siya. So ito. Pindutin natin siya. Yun. Kung makikita nyo naman, napakinig nyo naman. Ito yung kaninang
kinopy-paste natin. So, kita nyo naman, nag-download na. So, ngayon, pwede na natin siyang i-apply doon sa ating mga gagawing mga video, sa ating mga gagawing vlog. So, pwede natin yan i-background music. At bukod sa lahat, wala siyang copyright. So, yun. Ganun lang kadali, mga kakulokoy. So, paano? Kung nagustuhan nyo naman itong video ito, huwag nyo naman kalimutang mag-subscribe at i-hit nyo na din yung notification bell para maging updated ka sa ating mga bagong tutorial na ilalabas. So, yun mga kakulokoy, salamat ulit sa pagbisita at magandang gabi sa inyong lahat.